everyone, this is me, Alvarez, and welcome to my channel. For today's video is going to be different vlog. Different kay something like may pagsisihan gamay, but ano man gud siya, I promise I'm not promise. Kuan man gud na akong self na dili ko mo adog mo. However, I realized kasi that since gi-embrace na ako ang vlogging, I need to look presentable as well. And a long time ago, wala ako nagapalit og ako ang mga pagwapa, mga makeup, kay masayangan ko, mahalan ko. But since gi-embrace na ako, since gisudlan na ako ang YouTube, I need to look presentable kay nag-evaluate po ko sa akong self, nag-assess ko sa previous vlog na ako. Dahil, wala ko yung mga hilamos. Yeah, and I'm not embarrassed kay maumagin na ako. Mampudgay na ako, kailangan i-filter kayo ako. But, responsible po na ako nga maging look presentable sa ako ang mga video. So, yeah, I decided to buy makeup. And, dili naman ako need magpalit og mga makeup brush. It is because katong pag team building na mo, ang ginigalo sa ako is isa ka set sa mga brush. Mga makeup brush, which is mo ni siya ang uban na uban ako na set naman siya, so dili na ako makakuan og makeup brush. So ang akong gipangpalit na lang is mga makeup. Yeah, for today's vlog I'm going to haul ang ako ang gibay sa Watson. Gamay lang good siya, kanang ano lang, ma-afford lang ako. Gani na lang pag ako sa mga price na mahalan na jud ko. Pero kailangan mo na to, so gora. So, tada! So, ano siya kang gipalit sa Watson karon? Ano siya? Gamay lang siya, pero nagtipid man ko, and then di man kadakon akong salary. So, bahal yun na sa ko ang 3K. Pero sa katong mga mayaman na dira, ayun na mong kuhan. So, man siya. And by the way, karon lang ako nakapalit og primer, karon ako nakapalit og setting spray. Before wala yun ko nagapalit ng setting spray, kanang primer, kay mahal gid na siya guys. As in, like gamay lang kaayo ang kanang primer, pero like 300 plus. Ano gud din sakit kayo siya sa akong budget. So current days nakapalit ko og setting spray, nakapalit ko og primer na, yeah, congratulations self. Naka-afford din ka. And then, dili naman ko makonsensya nga namalit ko kay makapadalhin mo ko sa akong parents, makapadalhin mo ko sa mama. So, yeah, it's time to reward myself. So, ang first na ako na i-review is ang makeup palette. Ano siya? Sa BYS ni siya, guys. I bought it from BYS. And then, kini siya ako ang gipili kay tanan sa iyaha. Like, contour, highlighter, mga eyeshadow, and also panidri na siya, pwede na mix and match ang tanan. Ano siya? Tadan! I'm so happy for it. And then, next is 2-in-1 foundation plus concealer. Kini na ako ipalit para makasave ko. Oh my God, magpalit pa ako concealer, magpalit pa ako guwan, diba? Mas baka mahal na kayo na siya. So, kani siya from Absolute New York. 2-in-1 na ni siya. Na siya foundation, na siya concealer. And then, naka-sale siya, by the way. $5.99 siya, and then naka-sale. Nahimo na siyang $4.99. And then, ang next is, wow! Nakapalit na gid ko og setting spray, pang setting spray na ako. Oh my God, naka-afford na jud ko self. Makeup setting spray sa Ann Clots. Clots or Clots? Kani magud ni siya, kani si Ann Clots is YouTuber magud ni siya, makeup artist gid ni siya. And then kuan gyud ko sa iya, nag-watch ko sa iya mga makeup. Ani siya si Ann Clots man siya ang tig-iya ning setting spray sa Watson. Mapalit ninyo sa Watson. And then ang price there oy. Finally sale. Kay pag wala mo ko setting spray, kanang imuhang makeup is makuan siya diba gano murag kuan mo ang makeup murag mong balik magkuan good like special pag oily ka kay mo mulutaw ang mga makeup. Nakapalit na yun ko. Kalimutan ko sa price, you can check it on Watson. And then primer. Ni siya from LA. Gamay kayo siya guys. Like super gama. And then ini siya sa LA girl. And then nakapalit na ko og
last but not the least, kay kuan siya kaning liquid foundation blender. Nakabag na yun ko. For only 99, naka-sale siya 99 pesos. And then guys, nakapalit po ko og contact lens para dili na ko sige og glass. Kay para mas nice magud pag nakay contact lens pag makeup. So, ako next vlogging is for the makeup na ang peg. Yes, makeup na ako ang next na po na mga content. Start na po ko makeup journey na ako. And then, nakapalit ko sa iyo og eye drop para dili siya ma-irritate akong eyes. And then, meron siya ang lens na ako ang napalit. Something like gray. Mist gray. Ako na ni. And then, kini siya solution. So guys, all in all ako, nabayad tanan is 3,000 plus. Maura to, gamay ra ako napalit. Pero sila ba ng self? Kaya natin to. So guys, that would be it. If you enjoy my vlog, if you enjoy my content, please do like and subscribe for more content. And I think that will be it. Thank you so much for watching, guys. See you in my next vlog.